Isipin mong paggising mo bukas, walang signal ang telepono mo, walang internet, walang GCash, walang TikTok, walang Zoom calls para sa trabaho, walang Netflix, patay ang mga ATM machine, wala ng online banking, hindi makapagproseso ng bayad ang mga negosyo, hindi ma-access ng mga ospital ang digital records. Sa loob ng 24 hours, ang buong bansa ay lulubog sa digital na kadiliman. Hindi ito eksena mula sa isang disaster movie, ito ay isang tunay na banta sa pambansang seguridad na nagpupuyat sa ating mga opisyal ng depensa. Dahil ang internet ay hindi basta nahuhulog mula sa langit. 95% ng ating international data, ang koneksyon natin sa pandaigdigang sistema ng pagbabangko ay dumadaloy sa mga kableng mas manipis kaysa buhok ng tao. Ang mga kableng ito ay nakalantad at walang proteksyon sa sahig ng karagatan. Ngayon, ating tuklasin ang tahimik na taliba ng ating pambansang depensa. Libu-libong kilometro ng fiber optic cables. Aalamin natin kung bakit ang mga kableng ito ang di nakikitang lifeline ng ating digital na soberanya at kung paano nagmamadali ang Philippine Navy na protektahan ang mga ito. Paano tayo kumokonekta sa mundo? Karamihan ay nag-aakalang ang internet ay isang bagay na hindi nakikita, Wi-Fi o satellites. Ngunit ang katotohanan ay isang sapot ng salamin. Ang mga kableng ito ay kahanga-hangang likha ng inhenyeriya. Sa kanilang kaibutor ay optical fibers, pinong mga hibla ng salamin na nagpapadala ng data sa pamamagitan ng pulso ng laser light. Ang mga hibla na ito ay binalot ng mga patong na proteksyon na bumubuo ng kable na halos kasing lapad ng isang garden hose na nagdadala ng 95% ng pandaigdigang trapiko ng internet. Ang mga paghahanap sa Google at video calls ay dumadaan sa pisikal na grid na ito. Maliit na bahagi lamang ang kayang hawakan ng mga satellite at hindi nila kayang pantayan ang napakalaking bandwidth. Ang buong pandaigdigang digital na ekonomiya ay umaasa sa nakatagong network na ito. Dito sa Pilipinas, tayo ay nag-host ng humigit 16,000 kilometers haba ng mga kableng ito. Mayroon tayong domestic cables na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao, tulad ng rutang PDS-CN Express na kumokonekta mula Subic Bay hanggang Cagayan del Oro. Tayo ay isang kritikal na landing point para sa mga international cables. Ang pagprotekta sa infrastrukturang ito ay pagprotekta sa ating kinabukasan at ating soberanya. Tingnan natin ang MYSA's cable system bilang halimbawa. Nakatagdang matapos sa 2028, ang 19,000 kilometers na kableng ito ay mag-uugnay ng Malaysia at US. Ito ay may mahalagang landing station sa Davao. At nariyan din ang Apricot Cable na kumukonekta sa Singapore patungong Japan na lubusang lumalampas ang South China Sea. Dahil sa ating lokasyon, ang ating 36,000 kilometers na baybayin ay isang pintuan ng data na naglalagay sa atin sa sentro ng isang digital nervous system. Ngunit ang central na posisyong ito ay isang tabak na dalawa ang talim. Ang mapa ng Indo-Pacific ay nagpapakita ng isang nakakatakot na katotohanan. Ang ating mga lifeline sa ilalim ng dagat ay lubhan na marupok. Bawat ilang araw, may submarine cable na nasisira. Kadalasan, ito ay mga aksidente, mga barkong nagdadrop ng angkla, kumakaladkad sa isang fault line tuwing may bagyo o isang natural na sakuna tulad ng magnitude 6.9 na lindol na tumama sa Cebu noong 2025 na pumutol sa mga kable ng kuryente at komunikasyon. Sa Pilipinas, nasaksihan natin ang pagbagsak ng mga domestic cables na nagdulot ng malawakang blackouts sa mga lugar tulad ng Cagayan na naglubog sa isla sa dilim. Ang mga aksidente ay isang alam ng panganib. Ngunit ang pinagkakaalala ng mga eksperto sa pambansang seguridad ay ang mga choke points, mga estratehiko at makikitib na daanang pandagat kung saan nagsasalubong ang maraming ruta ng kable. Ang pinakamahalagang choke point ay ang Luzon Strait, pagitan ng Taiwan at Hilagang Luzon. Ito ang isa sa mga lugar na may pinakamaraming kable sa buong planeta. Kung mapuputol ang mga koneksyon sa Luzon Strait,
malaking bahagi ng data traffic ng Silangang Asya ang masasakal. Ang magiging epekto sa ekonomiya ay magiging sakuna. Higit pa sa mga aksidente, kinakaharap natin ang gray zone sabotage. Ito ang espasyo pagitan ng kapayapaan at lantadang digmaan. Mga puwersang aksyon na dinisenyo upang manira. Isipin ang sabotae, cyber attacks, at mga malisyosong aksyon sa karagatan na mapapanindigan na nagpapahirap na direktang sisihin at gumanti laban sa gumawa. Sa ilalim ng dagat, ang gray zone warfare na ito ay isang perpektong tahimik na sandata. Noong 2024, 2 subsea cable sa Baltic Sea ang pinutol sa mga insidenteng tinaya ng mga investigador na may mataas na katiyakan bilang sabotahe. Napakaseryoso anupat nagbabawal ang Finland na maari nitong matrigger ang Article 5 ng NATO o ang kanilang Collective Defense Clause. Sa buong Asya, ang mga ulat ng pagputol ng kable sa Taiwan Strait ay ikinaalarma ng mga hukbong pandagat sa buong rehiyon, at ang Pilipinas ay hindi ligtas. Sinabi ng ating National Security Council na ang dami ng naireport na insidente ay lumampas sa saklaw ng mga aksidente na inaasahang natural o incidental. Isang mataas na opisyal ang hindi nagpatumpik-tumpik. Tinawag ito bilang potensyal na mga akto ng agresyon. Tignan nating mabuti ang mga panganib na ito. Ang una ay ang sabotae sa pamamagitan ng underwater drones. Maraming underwater drone ang nakuha ng mga mangingisdang Pilipino at ng Navy na naanod sa Pangpang. Ang ilan ng mga drone na ito na natagpuan malapit sa Kalayaan Island Group ay nakakatakong sopistikado. Maari itong gamitin sa surveillance, ngunit maari ring gamitin upang ikabit ang mga kagamitang pamputol sa mga kable. Ang ikalawa ay ang pagputol gamit ang mga manned ship. Noong Marso 2025, ipinakilala ng Beijing ang isang barkong may kakayahang pumutol ng makable sa lalim na hanggang 4,000 metro. Bagamat sinasabi nilang ito ay para sa civilian salvage, kinilala rin nila ang aplikasyon nitong pang-militar. Isa itong kakayahang maaaring bumago sa pandaigdigang kaayusan, ayon sa isang eksperto. Sa ngayon, isang kapitan ng barkong Chino ang nasintensya ng pagkabilanggo dahil sa pagsira ng kable sa Taiwan Strait. At ang ikatlong banta ay ang pinaka hindi nakikita: espionage o cable tapping. Maaring humanap ng paraan ang mga masasamang grupo na makinig sa mga inililipat na datos, magnakaw ng sensitibong impormasyong dumadaloy sa pagitan ng mga bansa. Batid ng Philippine Navy ang panganib na ito at binanggit na ang ganitong tapping ay nangyari na sa Mediterranean at maaaring mangyari dito. Hindi lamang ito tungkol sa pagputol ng ating mga koneksyon, ito ay tungkol sa tahimik na pagnanakaw ng ating impormasyon. Sa harap ng mga bantang ito, wala ba tayong kalaban-laban? Ang sagot ay hindi. Hindi natutulog ang ating mga puwersang pansiguridad at isang malalim na pagbabago sa ating estratehiyang pandagat ang kasalukuyang nagaganap. Ang pagbabagong ito ay naglalayong protektahan ang tahimik na talibang ito, ang iyong digital na koneksyon sa mundo. Sa loob ng maraming taon, ang pangunahing pokus ng ating militar ay kontra-insurhensiya. Ngayon, ang pagbaling sa panlabas na territorial defense ay nangyayari sa tunay na panahon. Isang mahalagang bahagi ng pagbaling na yun ang bagong mission profile sa sandatahang lakas ng Pilipinas, ang pagsisecure sa seabed. Kinumpirma ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na ang pagpoprotekta sa infrastrukturang subsea ay formal nang mapapasailalim ng pangangalaga ng Philippine Navy. Ang Navy ay tumutuklas ng mga bagong pamamaraan ng surveillance, kumukuha ng detalyadong imahe ng lupain sa ilalim ng dagat upang bumuo ng seabed profiles at subaybayan ang mga kahina-hinalang pagbabago sa kapaligiran. Noong 2024, nakuha ng Pilipinas ang 4 na American-made Mantis T-12 unmanned surface vessels. Ang mga maliliit na submersible drone na ito ay sadyang dinisenyo upang subaybayan ang kapaligirang pang-ilalimang dagat. Puno ng mga kamera, sonar at LiDAR, ang mga sasakyang ito ay nagbibigay ng patuloy na surveillance sa pinag-aagawang katubigan. Tinitiyak na ang ating digital at maritime borders ay mananatiling ligtas.
3 beses nang pinalawak ng pamahalaan ang patrol coverage. Nagpapakalat ang mga opisyal ng mga barko at eroplano upang masakop ang lugar na 3 beses na mas malaki kaysa dati para sa maagapang maritime control. Ang mga ehersisyo tulad ng Banday Kagatan 2025 ay ginagaya ang mga koordinadong pagtugon sa mga bagong umuusong na bantang pandagat. Ang pagsisikap na ito ay malalim na internasyonal. Ibinahagi ng pamahalaang Italyano ang kanilang national hub para sa underwater model gamit ang mga smart cable na nagsisilbing mga sensor. Ang ating pakikipagtulungan sa Japan at US ay may kasamang 1.4 na bilyong pisong programa upang sanayin ang Philippine Coast Guard at buuin ang kakayahan sa undersea warfare. Nagsasagawa rin ang Navy ng magkasanib na ehersisyo kasama ang United States Navy alinsunod sa ating Mutual Defense Treaty. Malinaw ang estratehikong layunin. Ang presensya ay deterrence. Ngunit ang tunay na digital na soberanya ay nangangailangan ng pagbuo ng resilience sa mismong sistema. Dito pumapasok ang Luzon Bypass, isang 240 kilometrong land-based corridor ng fiber optic cable na bumabagtas sa Hilagang Luzon. Nagsisimula ito mula sa tahimik na baybaying nakaharap sa Pasipiko ng Aurora Province at tumatakbo hanggang sa baybayin ng La Union na nakaharap sa West Philippine Sea. Maraming international cable ang kailangang tumawid sa madalas bagyuhin at pinag-aagawang Luzon Strait. Ang Luzon Bypass ay nagpapahintulot sa data na epektibong lundagin ang mapanganib na bahaging iyon. Ang isang international cable ay maaaring dumaong sa bagong cable station sa Baler, Aurora at maglakbay sa domestic bypass cable. Mula roon, kumokonekta ito sa mga network na lumilika ng isang ligtas na ruta para sa trapiko ng internet pagitan ng Asia at US na iniiwas niya ang mga panganib sa South China Sea. Isa itong game changer. Ang bagong Baler Cable Landing Station na sinuportahan ng $31 milyong na pamumuhunan mula sa Japanese-controlled telco na Infinivan ay dinisenyo upang maglaman ng hanggang 4 na subsea cable systems, kabilang ang bagong Candle System na inilalagay ang Pilipinas bilang isang mahalaga at matatag na digital hub. Isa itong pakikipagsosyo na tumitiyak hindi lamang sa ating sariling koneksyon, kundi maging sa koneksyon ng ating mga kaalyado. Ito ang ibig sabihin ng pagbuo ng isang soberanong digital na kinabukasan. Hindi lamang ito tungkol sa pagpapatrolya sa mga bato sa South China Sea. Ito ay tungkol sa paggawa ng alternatibong ruta na ginagawang hindi gaanong mahalaga ang mga choke point na iyon. Ito ay isang malinaw at malakas na senyales. Ang ating digital na tadhana ay hindi isang bargaining chip. Ang tahimik na taliba ay higit pa sa isang network ng salamin at bakal. Ito ang nag-uugnay na tissue ng ating modernong republika. Ito ang paraan kung paano ka nagpapadala ng pera sa iyong pamilya sa probinsya, kung paano kumokonekta ang isang manggagawa ng BPO sa Cebu sa kanyang kliyente sa New York, kung paano na-access ng isang estudyante sa Mindanao ang kaalaman ng mundo. Ito ang pundasyon ng ating digital na ekonomiya at ng ating pambansang seguridad. Sa mahabang panahon, ipinagwalang bahala natin ang di nakikitang infrastrukturang ito. Ngulit ang mundo ay nagigising sa katotohanan na ang susunod na labanan ay hindi lamang lalabanan gamit ang mga baril at missile sa lupa. Ito ay lalabanan sa seabed na itinatarget ang tahimik na infrastruktura na nagpapatakbo ng ating sibilisasyon. Ang Pilipinas ay parehong vulnerable at lubhang makapangyarihan. Nasa atin ang pagpili. Sa pagpapatibay ng ating maritime defense, pamumuhunan sa mga bagong kakayahan, pagbuo ng matatag na infrastruktura tulad ng Luzon Bypass at pagpapalalim ng ating mga alyansa, hindi lamang ang mga kable ang ating pinoprotektahan. Pinoprotektahan natin ang karapatan na manatiling isang malaya, konektado at soberanong bansa. Ang tahimik na taliba ay naka-alerto at ngayon, alam mo na kung bakit. Maraming salamat sa panonood. Kung may bago kang natutunan, mangyaring i-like ang video na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Ang iyong pakikibahagi ay tumutulong sa amin na maikwento ang mga kritikal na istoryang ito. Para sa mas malalim na pagsusuri sa geopolitika ng Pilipinas, i-click ang playlist na iyon ngayon. Maraming salamat po.